Hala. Ano mo? Muli pa na. Belum pa ini.
Okay, kasi mga kayo. Okay. Hiring Jamat to. Sa kaya Jamat Letson. Jamat Letson.
Yun lang mo yan. Ano pa ba? Ay, ang sarap. Oo. Ay, ako now. Ha? Ay. Ayo. Bagay kasi yung malaga. Basta mong ginawa.
Ano yung paliligan pa? Sabi mo yung
Ano ba sa amin? Alaga? Kanila mo bukas. Okay. Ano? Ano? Oh, Grabe na gusto ka ini. 100 grams. 101 iba yung ano yung yun eh, sa gilid. Di ba? Tulungan na.
Pagpiron, Dong.
ano, mga, Kuya, no, 2 kilo. Alam, Okay, naabot si Ato. Mahal kay abot ang bakal. Ha? Ang bakal. Ang gold. Ibo niya ng bakal. Baka ka sa
kita. Kapatid mo. Pala. Naman. Apa? Wala ka tayo. Baka Rajay! Rajay! Ha? Inad mo kasada. Kaya di ka na.
Goodbye. Oo, ang gawin ba? Pero pa man na. May iwan na. Hula. Di payubo.
Mark. Hello. Dahil naman si Pili. Pila mo sa baba. Kaya para ka din sa tao ayan din. May dako ka. Bago ka magpadala kaya doon.
Yung tinang ka. Ayun na, buro-buro. Yung isa ano
Ano? Pero di mo. Gusto mo yung dugi? Ikaw ha? Tunay. Nakuha. Paano ito? Palingki. Palingki ka sa kabili. Mabat. Bukas na ako. Ako, Tulog ka mo na kayo masok. 240 ba na yan kinubo? So, ang dami. Kaya ito sa'yo. Ito. Ano kayo? Ang tinda. Sabagay sa magsimba. Na. Ay, hindi ba sila magsimba? Ganito mo ito. Mura lang sila sa mga. Kaya kay Bola din. Mabalik ka naman. Kaya ma. Kaya ma. Biyahe. Ako sila ano ko. Ay, diba? Ay, Bobo. Bakit? Sarin. Ito na ba ako mga yun? Dito minsan baba. Okay. Pag pinapit niya, hindi para
sa Rubilas. Wala mag-isip. Ano? Hindi po. Ano nga? Marami dito sigara. Ito. Yan, ma'am. Kaya dito. Paano? Gangan. Patutan yan. Pagdara. Mura sa amin yan. Yung kaya bakit ka naman magdamag ang magdamag hindi pa magaling mga matay ka na din para tao din. Maliit. Lakas ng mga bigta eh. Lamang. Malakas yung bigta. Sagdag. Kailangan ng tao. harus kainin mo yung mga ano yun. Kasi marong nagpapakasin ng mga ganyan. Mga daan na lang. Hindi ba?
aso. Kilo. When I want to ito sa mga dito sarado ito dapat pa dito mo sinado ako nung pag ito pa kung di ka naman dala ko boss di boss
Ano, okay na. Ay, ganun. Kasi naman, ano, yes, ayaw. Ayun. Anong pa ang kusing?
Secret. Wala ka pugi. Ang konti ko. Baka wala. Kaya, kabangan, dua, sampo daw. Na hindi ito. Lang
Pero kung bago. Wanay. Madrid po. Wanay. Pwede yung sabi ng 10. Ano? Ano ka rin sa Yes.
Sira. Ha? Yan. Ay. Yung alas dos.
Pero, hindi mo. Wala mo. Lang ako. Hindi ako. Parang
Pero kung gusto mo, Doon taon mo. ang gabos mo. Bakit hindi tayo? Kumain ka. Maluya. Okay. 120 ka. Putulan mo. Ay, ano mo? Kaya di pa minsan ka na minsan daw yung parang sa
Ikaw ba, Len? Salamat. Siyempre. Ayaw. Iyo na huli na. Baka sa medyo siya na. Hindi ko ba Amerika ganyan. Huh? Pinta. Ako na magiging lagi tulungan ang baga ay nakapala sa pag baga sinagaan ko Service
Okay. Ang talaga ba? Kulang kayo. Kung ano na Dahil mo yan, masyado.
Lawan! Neneng.
Pero manina ko. Sinubukan na. Balik mo na. Wala ka. Kailang iba sir. Mark. 10:30.
agad. Ay, ito pa. Ay, nalaw. Bye-bye mo na ako. Sige na tayo kami. Subo ako doon na binakal sa ito, train bus. At parang train, giri. RPD. Pag-bukas yun. Pag-bukas sa lakas. Yung nagdapat ka talaga na ano rin. Napaka mo no, bulit tayo. Sana naman ako mabilin.
lang ng pauli yung ka ng Kita na! Ano? Okay.
nga pumalo.
Ano ba na? Ano na naman? Hindi ba nagawa? May pira ko dyan eh.
Bigyan no, masabay sa pagta. Parang bating may makalaw mo. Oh. Hindi ko mamalap na. Parang bidag. So, dahil na. Tara ka na. Ada magkao gilaro sa bata pare. Sila. Masud na sa dito paano sa pag
alis yung
Ayaw nga po. Ayaw nga po. Nagalit.
Oh, hindi yun. ano sila ka mapag? Okay, ay sira.
Tahimik ko.
Maganda na rin yung... Ay, hindi sabihin kung baba.
extension.
Ayun, ano kasi yun na ha? Sabi kaya sa kuya Papa, Sabado. Sabado ba tinitagawa papulwagan ako? Alangan. Ay kasi ang sabi pa, Sabado. Pero kung may Papa kung Biyernes, kung nagda ko muna ano, papulwagan naman siya. Alangan nga, gusto mong tao, nasa TV, ano naman, si Buhat, si Baraw, nagkiraan sa papasaran, taram sa, ayaw, sila sa sabay pa kaya makatarag sa to. Iyo. Ayo pati sana. Diba lang magrara baka ito ano buti din Sabi mo na. Sabi mo. tayo ko sa bagong nandaan Ha? ano mo alam na yun ito
Hugas ka?
mawala. Huwag ka na.
Yung bahay. Ako. Hindi muna tayo tubig. Inom muna kayo. Ayoko. Ay, tapos na.
Ano to ba?
Maulit
Ano sama? Yan, sabi ko. Ano din? 200 grams. Yeah. Yeah.
Ano? Nahilan mo. Okay. Ay, wala sa
is out. What?
Kapag konpuro ay ko konpuro isa na mo tayo sige, diba?
Sana. Bibigyan sa lagay dito. Ako yung Pinatong. Tuhan balik ako na.
Paul, sabi si Wakang guwan, tumala. ay tatas ka na ano lang. Walang gitara. Ako ano to ano malalabo sumama. Doon ka na manok.
ano, wala kayo. Matripo. Walang na ako po. Di ba kayo Domingo ko na kaya dyan. Hindi yan ha. Hindi na tayo naman. Hindi ka ba yan?
Wala na. Mundo kita pa.
Kasakamit ko namin. Dalawang
Hindi ka ba nga? Hanggat sila. Ite. Ito.
Hello? Yung ano? Dua itu. Oh, dua.
Mga kulo.
Paalam kayo.